Okay, so ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-record ng laptop o computer screen for free nang hindi na natin kailangan ng applications na recorder ng screen. So, ganito ipapakita ko sa inyo kung paano. Una, so ito lang, simple lang. Sa keyboard ng ating computer or laptop, i-press lang natin itong Windows at saka yung G. So, ganun lang. Dalawang key lang ng keyboard ang i-press natin. Okay, ayan. So, pupunta tayo sa keyboard ng aking computer or laptop at i-press natin yung Windows at saka yung G. So, ayan. So, i-press natin itong Windows and then itong G. Then, tingnan natin yung screen. Ayan, yan ang lumabas kapag pinas natin yung Windows plus G. So, kung makita natin, yan yung nakalagay sa screen. So, ang gagawin natin para mag-capture or mag-record ng screen ng ating computer, so, pupunta tayo dito. Ito kung nakikita nyo to sa my cursor na to, itong capture. So, i-click natin itong capture. And then, ayan, may lumabas na dito na capture. So, itong icon na to, ito ay para sa, ayan, take screenshot or print screen. So, hindi siya pang video or pang record. So, screenshot lang ng screen natin. So, pupunta tayo dito. Ito yung icon to start recording. Or pwede din natin gamitin yung shortcut na Windows, Alt, and R. So, to record. And dito naman is yung microphone. So, pwede natin i-turn off yung microphone or kaya i-on. So, ayan. So, ngayon, subukan natin na mag-record ng ating screen. Okay? So, gagawin ko is i-record ko to, i-press ko tong start recording. And titingnan natin kung paano siya mag-record. Okay, ayan. We will start. Okay. So, kung makikita natin, dito sa kabilang side na to, ayan, makita natin sa screen ng ating computer na mayroon na ditong icon na nagre-record na siya. So, ayan. Kung makikita nyo yung timer is tumatakbo siya. So, ayan, 22 seconds na. So, ibig sabihin niya, nag-start na yung pag-record ng ating screen. And, kapag hihinto na tayo, dito natin ipipress yung stop. Or kung ayaw niya natin gamitin yung microphone, pwede natin i-mute. So, for the meantime, i-mute muna natin yung microphone. Okay, ayan, muted na siya. So, still nagre-record pa rin yung ating recorder. So, captured na or recorded na yung nangyayari sa ating screen. So, okay, for example, gagawa tayo ng ibang activity sa ating screen or sa ating computer. So, for example, mag-open tayo ng, let's say, for example, we will go to, kasi nandito ako ngayon sa PowerPoint presentation. Okay, so, mag-open tayo ng Google. Tingnan natin kung ma-record ba siya. Okay, ayan. So, and then, pwede tayo mag-export ng ibang. Okay, halimbawa. Okay, gagawin ko tong activity na to para makita natin kung na-record ba tong ginagawa ko. Okay, so, yan, for example, ayan. So, ito naman dito. Okay, ayan. So, kung gusto na natin stop yung pag-record, so, ito, stop na natin. Itong blue na button nito. So, ayan, nag-pop up siya na stop recording. So, we will stop. Okay, stop natin. Ayan. So, game clip recorded. So, ibig sabihin na save na yung
record ng screen natin. I mean, yung record ng screen natin. So, saan ba natin po pwedeng hanapin yung ating na-record na video or ng screen ng ating computer? So, okay, para ma-view natin yung ating na-record, pupunta tayo sa File Explorer. So, itong icon na to, i-click natin. And then, pupunta tayo dito sa Videos. I-double click and then, dito sa Captures. Dito siya nakasave yung ating na-record na video ng screen. Okay, so ayan, ito na yung na-record natin. So, ating ipi-play. I-click ko. And then, ayan, nag-play na siya. So, ayan. So, ito na yung recorded natin kanina. So, ayan, tumatakbo na siya. So, kung papakinggan natin yung kaninang na-record na voice ko nung hindi pa nakamit yung microphone. Ayan, diba? So, narinig nyo yung boses ko kanina, yung naka-on pa yung microphone, yung hindi pa siya muted. So, ayan, ito, nag-replay na siya. Ito na yung recorded natin kanina na activity ng ating screen o ng screen ng ating laptop. Okay, so ngayon, dito naman, meron ditong icon ng pen. So, itong icon na to is for editing the video. So, for example, i-click natin itong icon na to. So, edit. Okay, so, ayan, sa editing, mayroon tayong nakalagay na view in photos, or edit in photos, or trim. And that is, ipopost muna natin to. Okay. Or draw, or create slow motion video, and save photo from video. So, ayan, for example, mag-trim tayo, i-click natin yung trim. So, ayan, may nag-open na bagong window for trimming the video. So, ayan, pwede nating i-drag ito papunta doon kung gusto natin i-trim yung end part ng video, or kaya dito sa starting point kung gusto natin i-trim yung video dito sa part na to. Okay, so kapag napili mo na yung gusto mong i-trim, then bago ka mag-close, don't forget to save a copy. Okay, so then punta tayo sa ibang features ng editing. For example, gusto nating mag-create slow motion video. Okay, so ayan. So, ito na yung for slow motion. So, ayan, itong icon na to is for normal speed, and ito for slow motion. Ayan, turtle siya kasi yung turtle is slow, diba? So, select speed. Ayan, pwede natin siyang slow motion. And then, so, ayan. Okay, so pwede natin siyang i-drag ulit dito kung saan natin gustong maglagay ng slow motion sa video. So, ayan. So, pagkatapos mong makapili ng part na gagawin mong slow motion, so, mag-save ka ulit ng copy. Don't forget to save a copy. So, ayan. I-close natin. So, ayan po yung ating ginagawa na video kanina. So, yun po. Sana may natutunan kayo na kahit konti man lang dito sa aking tutorial kung paano mag-record ng screen sa ating computer or laptop. Maraming salamat sa panonood, and please don't forget to subscribe, like, comment, and share. And be updated po sa ating upcoming videos dito sa aking channel. Thank you and have a good time.